Yan guys, salamat Mami sa Carmen. Itataos sa kuya. Si Pampunas ko daan. ng death anniversary ng father namin. Ayan, si Papa Ruben. Nabis ko niya. Ikaw kaya kami kayo manay. Ikaw kami kaya kaya. Thank you po sa inyo. Si Pampunas ko daan. Nawala. Siyempre, salo po sa death anniversary ng father namin. Ayan. Thank you very much po, guys. Salamat. Isus patawar. Ito na. Gusto ka ka ni Bibi? Ano kaya ne? Uy, ano oras kaya? Sarap niyo. Ano oras kaya ne? Ay, yun ang tabot sa akin. Ilula maming yan. Bako ko yan kaya. Bako. Ini yan sa ko. Ay, salamat sa Diyos. Ay, saan yung tambura? Saan na lang pagkakaratan? Ano yung tambura? Wala ko, ito naman sa bago mo. Diba sa balilipag mo? Wala po ang karin. Paano pag nasa upo yan dumano? Diyan na lang sige namin na yan. Sa electric fan. Paghali ng ninda. Burat na baga to. Hindi na kami dyan. Bia, ayaw mo ni Bibi. Ako mo kaya sa laminta. Ayun yan. Huwag mo malang atangkangan mo yung sarado. Uy, kumain na. Ay, halit. Maray nga niyan, day nang malipot. Tangarig day na. Ay, manon. Pag nag-abo ng sipon, masabi Omicron. Hindi mo nyado. Ako lang COVID. Ay, maano si Kuya. Omicron na. May, nadya na. Hindi ka maghilay. Tutumbang O, luluwagan. Maday ko ba niya makakasal? Ano yung gusto mo? Yeah. Pinapay. Iniabo ka kani. Tingnan mo. Tingnan mo. Sarap ni. Gusto niya? Hindi na. Papa ka nagdiw. Pakikaputabi ni, pakisuyo lang. Kung anong kasi, dae. Mulagay mo, lagay. Masubli akong ano, tukawan. O kamo. Ay, sorry ni. Sige lang. Umauyak na. Wala naman. Duman nga nakakansarong. Nagtawagan na ta si ate. Noy. Lan, mahiling kami dyan na paradula. So, yan. Di kita very store na sa... Sorry pa. Okay na ni.